Hindi naman yan. Uy! Ayun, Uy! sinakmal. Sinakmal! Okay, mga kagamba, magandang araw ulit. Andito si Happy Man. Ha? Kasama yan sa tournament nung isang araw. Masaya siya doon, mga kagamba. Nawala na ang boses. Ayun, nawalang boses kasi sigaw. Masayang masaya siya doon. Kung nakita nyo, yung mga upload niya, mga kagamba. Yes. Ngayon, magpapalaban na naman kami ngayon. Ito kami, walang sawa na... Walang sawa na Magpapasaya sa kahit inyo. nagsasawa na. Ayan. Ito ang sa akin, mga kagagamba. Ayan, oh. Wow, ang laki niya na. Oo, ano to? Mananalo ito. Ayan, kulay mais siya, mais. Mais na gagawa. Kaya ito yung baluktot ng kamay, oh. Ba, ayos siya na. Ito yung dumadakma ng ano. Ito yung sa'yo naman, Happy Man. Sa akin. Pakita mo na. Yung sa akin po, talagang baka matalo lang yung akin, baka bilutan lang eh. Ganon? Sikreto yung akin, pero ito na, ilalabas ko na. Tapos mo na yung sa'yo. Ito sa akin. Ano yan? Gagambang ikis yan, ha? Nagulat siya. Andali, tatapatan ko yan. Hindi pwede ito. Ayan na. Ayan na. Pwede na? Ano? Ayan na, tinan mo natin. Pwede natin laban? Tinan mo natin. Subukan natin. Magkamats pala yata, eh. Nagulat siya kasi iba yung nilabas ko. Oo, ibang Pero subukan lang natin pang pagod vibes. Ano ba, ikis ba yan? Pang pagod vibes lang naman. Ano? Gagambang say ba to o X ata? Bakit puro bulik ang nakikita ko? Ipakita mo ano sa Yan. ano? Yan. Bulik na bulik. Gagambang X po yan. Nabulik, bulik bro. Tingnan natin kung magiging maganda ang laban po, mga kagamba, mga kapiman. Ayan, tingnan. Sigurado ka, ha? Ayan, sige. Baka mabilutan naman yung akin. Laki nito, eh. Tingnan natin. Gagambang ikis versus mais. Oo, laglag! Laglag ka agad ko akin. Laglag! Takot sa malaki. Oh? Yun ako pala. Baka wala ng sapot yung kanya, oh. Grabing sapot, oh. Nakikita niyo mga kagagamba, oh. Ay, takbo yung akin. Hindi naman yan. Hindi naman yan. Ayun! Uy! Sinakmal. Sinakmal, oh! Sinakmal nung akin yung kanya. Uy! Uy! Kumakawala sa akin, kumakawala. Sumasapot din. Sumasapot din yung kagambang. Sumasapot din yung kagambang ikis. Natanggal na yung paanong kagambang ikis. Ayan. Nalaglag na yung Uy, paanong may kagambang katis. ikis. Oh, Katis. nalaglag na yung... Uy! Pinipilutan yung akin. Nalaglag na yung paanong ikis. Ayan mga kagamba, oh. Ayan. Patay Wala na. na. Nagkaikis-ikis. Nagkaikis-ikis ang buhay niya. Ayan. Mga kagamba. Ayan. Nagkaikis-ikis ang buhay niya. Ayan. Ang gagamba ni Happy Man. Ikis. Ayan. Wala na. Kumagat din yung ikis. Sumapot din siya. Nakipagpalitan ng sapot. Talo Tanggal sa ang paa. Ayan. Ang tapang ng Ayan. Sa gagamba naman niya. yung paa niya. Nalaglag. Akala ko kung mananalo. Akala ko maiisal ko si Master Mendo ngayon. Ayan, oh. Tanggal ang paa. Ayan, may malalamunin na naman yung aking baluktot ng paa, oh. Grabe. Oh. So, yung bigyan ko lang sila ng info, Master Mendo. Yung gagambang X na yan, doon po yan galing kay Idol Gagambino PH kasi nga po after po ng tournament po namin, gabi na po yun natapos, alas gabi na matapos, and then ginawa po namin, nag-hunt po kami doon sa kanila. Mm-hmm. So, yan po yung nakuha namin. So, marami po kami nakuhang mga gagambang X. And then, yung mga gagamba rin po talaga na mga malalaki din. So, ngayon, ito na po nangyari. Ayan, nadali yung ikis niya. Nadali na. Nagkanta ikis-ikis. Dapat ang pangalan nito hindi ikis. Check, para manalo siya. Kasawagay. Inikisan mo Hindi, tama lang gagambang X niya kasi nga natalo na, oh. Ganon? Oo, tama lang. Tama lang nagagambang X yan. Kasi nga, X. Ibig sabihin talo. Hindi. Kung check sana yan, kahit papaano, baka manalo pa siya kung gagambang check. So baka naman may gagambang X ka rin para dun sa may content ko, yun din ang paglalabanin natin. Yung akin naman, ganyan ang ito yung ganito yung akin.
Yung natural na gagamba. Pero sa'yo naman, gagambang X. Ah, ganon? Oo, para match naman tayo. Ah, mamaya, ilalabas ko yun. Siguraduhin mo lang na matapang yung gagamba mo kasi hindi ko naman tatawagin ikis yun eh. Bakit? Gagambang hari. Titingnan natin. Hindi naman talaga ikis pangalan yun eh. Gagambang hari yan eh. Tingnan natin. Pero, grabe, ang ganda ng laban. Napalitan ng sapot. Oo, kala Ayan. ko mananalo yung akin eh. Ayan, Akala ko maiisang ko si Master Mendo, hindi pala. Ako pala Ang naisang. laki ng nilabas niya. Akala ko kung ano yun, ikis lang pala. Nagulat Ayaw, siya. no? Nagkanda ikis-ikis ang buhay ni Happy Man. Nagulat yun, nagulat. Ayan na, mga kagagamba. Lumamo na naman yung aking baluktot ang paa. Ngayon ako ang nagulat. Kasi akala ko ako mananalo, yung pala. Siya pala ang mananalo, kaya nagulat ako, natalo yung akin. Nadali. Yung ikis. Bati. Ayan. Ano? Sarap na sarap, oh. Ay, Hindi doon din sa content mo, lalaban tayo. Oh, hindi mo malalason yan? Ha? Ba't may lason ba yan? Hindi ko alam, baka may lason yan. Hindi ya. Hindi, walang lason yan. Kainin mo kaya, tikman mo kung malalason ka. Tingnan mo nga. Oo. Baka mamaya, bigla ka na lang, magsusuka dyan. Hindi, wala. Wala. Joke lang po. Joke lang po, mga kagamba. Okay, paalam ka na doon naman sa contents mo. So yun, nakita niyo naman, ang ganda ng laban. Ang ginawa po namin magandang content na naman po para po magpasaya po kayo, mga kagamba, mga kapiman. So magkakaroon din po kami ng content ni Master Mendo. So baliktad naman po yun, yung kanya naman yung gagambang hari, and yung akin po, yung natural po nagagamba. Ayun. Para makita natin, mas malaki Maraming salamat sa inyo lahat. ang laki ng aking gagambang hari. Mukhang lugi ata ako. Ang sabi nila ikis yun, hindi. Gagambang hari talaga ang tawag. Oo. Dahil sinasabi nila ikis kasi ang paa niya, nakatipa lang na gano'n. Ganyan ang tipa. Pero sa totoo lang, gagambang Gagambang hari hari. talaga. Yung pinakita ko sa inyo nakaraan, gagamba queen, yun naman, gagamba queen. Ay, gagamba queen yung una, ito naman gagamba king. Tapos susunod mga prinsipe naman, mga prinsesa, ganyan. At saka yung seven dwarf. Oh? Ano ba yun? Ayos ah. Ay, hindi. Iba pala yun. Iba na palang usapan yun. Oo, ibang ano yun eh, yung ano yun eh. Princess Seven Dwarf. Iba ba yun? Oo, yung parang ano bang palabas yun, yung Ano? Yan mo na. Wala. Nung tinuro kasi mga kagamba kay Happy Man, Cinderella, ano ba yun? Cinderella ba yun? O ano ba yan? nung itinuro kasi kay Happy Man sa school yun, nangamayabas. Kaya hindi niya alam. Hindi, nataya ko nun. Joke lang po. So, yun lang po mga kagamba. Marami pong salamat. God bless.